guys, no, pumasok na yung confirmation na kung saan ay nakapag-payout na ako dito kay Rawr. For today's video, mag-payout na tayo dito sa Rawr. Okay? So, kung makikita nyo dito sa bandang ibaba is nakalikom tayo ng coins na 3,982. So, punta tayo sa payouts. Yan. So, dahil sobra yung coins na nakuha natin is pwede tayong mag-payout ng 3,959 coins, which is ang katumbas ay 19.69 pesos sa PayPal. Okay, so ngayon pindutin natin itong 3,959 coins. Yan. And meron tayong face verification. So, start lang natin to. So, allow lang natin yung camera natin. Yan. So, okay na. Click ulit natin itong PayPal na 19.69 pesos. Then, login natin yung ating PayPal. Ayan, so, makikita natin payout in progress na siya. So, ito na guys, no, pumasok na yung confirmation na kung saan ay nakapag-payout na ako dito kay Rawr. So, ayan.